Umukuman lagi. Lamlan ba ang magon? Una-una kamera punsini lamlan ba ang magon? Nang nasakay ang may mauni ay nananggi kanya kuloy ni Lago di sigo. Nung matutwin hawdi pamoy na nung si may tong ibising na pena nung matutwin hawdi pamoy na nung si may tong ibising na pena ari panikaloy hawdi ba sila ari panikaloy hawdi ba sila nangaiga lay na di ba marise nangaiga lay na di ba marise nang nasagay amay mauli ay nananggi kay na holoy Nanti kau bertuah sendiri. Mula bago sana kanig na payaga liki bangaw ba kundo pari ay ginikhan na hilaman punsina nga sidio'y hawri ka na derbawari tunda namang lupa manglan amadong tunda namang lupa manglan amadong sa kaninang tinig sagay amadan o ka sa kaninang tinig sagay amadan nang nasagay amay mauli ay nananggi kay na holoy ni una-una kamera punsini nadraban lamlan ba ang mayagong una-una kamera punsini nadraban lamlan ba ang mayagong nang nasagay ang mag-imauli ay nanagis
phải na thôi lỗi nè Thank you. Thank you.